For today's video, ang gagawin po natin ngayon ay boiled vegetable with egg. Tara guys, samahan niyo ako. Una guys, kailangan po natin hugasan mabuti ang mga maliliit na patatas at Baguio beef bago po ito pakuluan or palambutin. Guys, ginagawa ko lang po is half cook para medyo crunchy po yung mga vegetable. Ito guys, singkamas. Inihiwain ko lang po siya ng cut into strips. Parang french fries lang ang paghiwa ko. So i-combine ko siya sa vegetable na niluto ko. Pero ito guys, hindi ko naman siya pinakuluan or pinalambot. Kasi mas maganda kasi siya, fresh. So, singkamas naman yan. Eto na guys, i-combine ko na yung singkamas, patatas, Baguio beans, carrots, hindi mo naman po kailangan na i-mix po yung vegetable. So, ginagawa ko lang po siya is nilalagay ko lang siya sa side para once na kumuha na po sila ng vegetable is nakaano na siya. So, hindi na po siya kailangan i-mix. Kaya, ganyan lang po siya guys. Tapos, add lang po siya ng salt and pepper. Ayan na guys. Yan na po ang boiled vegetable with egg. Ganyan lang po kasimple guys. So, pwede na po siyang i-partner kung ano naman po ang inyong ulam. So guys, tara, kain na po tayo. Salamat guys. Thanks for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and comment down below. Thanks guys. Bye.